Yan, hello guys, good morning. Yan, good morning everyone. Gagawa kami ng pinuya. Kamuting kahoy, pinuya. Ito, ingredients niya ay apat lang siya. So, ito, syempre, main ingredients, itong bilanghoy or kamuting kahoy. Bilanghoy yung tawag kasi dito sa amin sa Samar. Ito siya, oh. Binalatan na namin to tapos hinugasan na. Tapos ito, meron kaming dulaw. Dulaw to tawag dito sa amin. Hindi ko alam kung meron to sa inyo, sa lugar ninyo. Hindi ko rin alam kung anong Tagalog nito. Basta dito sa amin, tinatawag nito ay dulaw siya. Yan dahon. Mabango to, pampabango. Tapos ito, meron kaming gata. Tapos ito, meron kaming asukal na brown. Siya, mabilis lang to gawin. Tapos ito na, yung asukal ilalagay namin dun sa gata. Ihalo na namin para mahalo na siya kasi. Ihalo na namin yung asukal dyan. Pero pwede naman rin siya doon sa doon mo ilagay sa kaldero. Pag nandun na yung gata, pwede dun mo ihalo siya. Ito yung sa amin, ayan, hinalo niya. Pwede din kasi pag nakasalang na siya, andun na yung gata, tapos andun na yung kamuting kahoy, pwede mo doon ilagay yung asukal. Ito yung huli. Ayan. Mamaya na namin to ilalagay doon. Kasi to. Ito yung parang puro siya. Ito yung puro na gata. So, last namin siya na ilalagay. Ayan yung dulaw. Ayan. Tapos, isusunod ko yung yung kamuting kahoy or bilanghoy. Tapos, ayan, iaano na namin yung unang gata. Ito, unang gata, ayan. Unang gata ito ng niyog. Pagkatapos niyan, nakalagay na dyan lahat. Eto na, binuksan na namin yung ayan, buksan na namin yung apoy. Tapos mamaya na namin ilalagay yung yung pangalawang, yung purong gata, ilalagay namin dyan na may na yun, mayroon na siyang asukal na nakahalo doon. So, antayin lang to hanggang kumulo. Tapos, yun, mamaya na namin ilalagay yung gata. So, yan guys, eto, yung purong gata, tapos yung asukal, hinalo na lang namin dyan para mahalo siya ng maigi. So, ilalagay na natin, kumukulo na kasi yung yung bilanghoy. So, pwede na natin ilagay yung purong gata, na may asukal na po yan. Hinalo na namin dyan yung asukal. Gata na yun, may asukal na siya para para patamis yung ating bilanghoy. Ayan, mabango na guys, oh. Yung niya yung amoy ng dulaw, mabango. Kaya mabango na yung niluluto namin ngayon na pinuya. Ayan, pinuya dito ang tawag sa amin. Sa inyo guys, ano bang tawag ng ganitong luto? Yung bilanghoy lang or yung kamuting kahoy na nilagyan lang ng gata. Yun, may gata lang siya. At saka may asukal, ayun. Ano ba tawag sa inyo dyan? So, comment na lang kayo kung anong tawag sa inyo, kung saan kayong lugar. Dito sa amin is sa Samar po kami. So, ayan na, nakalagay na lahat dyan, yung mga ingredients niya. So, ang gagawin natin ay hintayin lang natin siya na kumulo ulit. Ayan. So, ayan guys, luto na yan. Pinatay na namin yung apoy. Eto na, luto na yan. Na na siya, parang nasobrahan yata yung pagkaluto namin. Ayan. O, diba? Ayan, luto na. Medyo nagkulay brown siya ng konti. So, eto na, yung niluto naming pinuya. Ayan. Bilanghoy na pinuya. Amoy pa lang, mabango na. Mabango siya kasi may dulaw. Yan, may dulaw siya, mabango. Ayan. Eto na yung niluto namin. O, diba? Ang sarap. Sarap na siya. So, ayan, balik na tayo dito sa tindahan. Tapos na kami magluto. Katatapos lang namin magluto ng pinuya na bilanghoy. Ewan ko kung anong tawag sa inyo. Di ko alam. Comment na lang kayo kung anong tawag sa inyo ng ganong luto. Ako kasi sa Samar, so kayo comment na lang kayo kung taga saan at ano pang tawag sa inyo. Ito na yung linuto. Ang laki naman ng
ano lagayan ko. Oh, ang laki-laki niya, pero konti lang yung laman. Ito yun. Ayan, pinuya na ano. Ito na yung niluto natin na pinuya na bilanghoy. Ayan, tikman natin kung masarap siya. Lagyan naman ng lagayan ko. Ano? Time check ko muna tayo. 11:46 na. Ayun. Dapat masarap to pag ano eh. Masarap to pag may kasamang ano. Pag may pansit. Ayan. Pansit masarap siya. Pero wala kami ano ngayon. Hindi na kayo magluluto ng pansit. Kain tayo. Na ano siya, oh, parang lutong-luto siya. Sobrahan. Pero okay lang yan. Mabango. Mabango kasi yung dulaw, mabango. Di ko alam kung meron kayo dulaw dyan sa inyo. Yung dahon. Ito, oh, dulaw yung tawag kasi dito. Di ko alam sa lugar ninyo kung meron yan. Ayan, kain tayo guys ng ano, pinuya. Laki ng ano ko. Masarap. Mabango siya. Masarap. Pwede kayo magluto nito sa inyo guys. Madali lang naman siya madali lang siyang gawin, di ba? Tapos yung ingredients niya is ano lang din. Kunti lang. Mabilis lang siya kasi ano lang. Bilanghoy lang. Bilanghoy, gata, asukal. Tapos kung meron kayong dulaw, so lagyan nyo. Pampabango yung ano yung dulaw, maganda siya. Pangpabango. So ayan guys, hanggang dito na lang muna ang ating vlog ngayon. Nagluto lang kami ng ano, pinuya na bilanghoy. So thank you for watching. Ayan, bye-bye.